Adrian from his channel. Today's video is I am going to Dubai. I am going, guys, to Ubay, Bohol. But I will go to let my cousins for check up. So this will guys, this is the view of the nature in our place. That's right here. So now in Trinidad, Bohol. Mga tao, mga bata. Going to Bohol. Basa guys. Walk the tree.
Farm. Lemon and Mango Farm. Magtuba. So guys, nagpipaint sila ng mga They're having nagpipaint sila. So guys, malapit na rin ako dumating. Malapit na kami dumating sa clinic para check up. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So today guys, nandito kami ngayon sa clinic kay Intero. Ang kisa kayo ni Day? Apa? Intero? Intero. Nagpa-check up kami kay nagpa-check up kami ni Jessa sa pinsan ko. So, dito rin ang mga tao. Marami din kami dito mga mga 4 na pasyente. Wala ninduta diya, no? Ay, si Jessa. Konti lang kami dito guys, so maybe madali lang kami matapos soon, very soon.